Ayun mga Kalingap, good morning. Ito po muli si Kalingap Alvin at meron po tayong bagong scout. Ano to? May ano mga Kalingap sila. May CR dito. Walang pader mga Kalingap. Walang pader ang ano? Walang pader ang CR mga Kalingap. Kaya naggamit. May tab, merong ano. Grabe mga Kalingap. So tara po. Na ano nga po ako nakikigamasan po, nasama sila mama. Ay siya, nakikigamasan ka? Opo. O bakit? Baka masira ang kutis. Di ma'am po, Oo. sanay na po ako. Sanay ka na? Ito lang po. Ito lang ang gusto mong paayos sa amin? Wala nang iba? Ano po, kahit ano lang po, kahit ito lang po sana. Kasi Ito po lang? gusto ko nga pong ano, may CR po yung mga kapatid ko. Kasi po pag graduate ko po, nandun na po ako sa nagpaparal po sa akin ay. So gusto ko pong matulungan po talaga sila mama bago po ako mag-alis. Yan. Bago ka mag-alis, saan ka pupunta? Mapunta po ako dun sa nagpaparal po sa akin at ma-college nga po ako. Dito lang din sa Daet. Sa Dait lang po sa Talisay. Pero bago ka umalis, gusto mo mapaano? Opo. Lalong-lalo na po itong CR at puro po mga babae. Magkakasunod po kami. Yung panganay po namin lalaki may asawa na. Opo. Yan. Ito mga Kalingap, ang request ni ate sa atin. Okay. Sige. Nasaan na yung iba? Andun Dito po na sa tayo. loob. Punta tayo. Ay. Pa-interview na lang si ate PJ po. PJ. PJ? EJ? EJ Okay. Ilang taon ka na EJ? 22 po. 22 ka na? So nasaan yung anak mo? Ayan. O Christine J. nasaan yung tatay niya? Mas wala po. May balay po. Hiwalay. Sa Manila. Ba't naging ka na ngayon? Hindi man? Ano masasabi mo? Dito na kami. Kung mag-alala, dito na ang Team Kalingap. Kumusta naman kayo tayo dito? Sila? Okay ma'am po. Medyo... Nasa Maynila po sila, pig sundo po namin. Ba't ko siya pong umuwi dito? So hindi naman siya dating ganyan. Hindi ma'am. Tapos nung... Nakuha po ng pagparantay po dun sa asawa. Mahaba pong buhok niya yung picture dun, yun siya po yun. So ngayon, Okay man na po. Kung mag-alala, ganyan talaga ang buhay. Meron ka naman magandang magandang anak. Napakagandang anak. Para sa akin, ang anak ang kayamanan. Oo po. Aanin mo yung sasakyan, magagandang bahay. Hindi yan may papantay sa anak. Ang pinakakayamanan talaga, Ito. Yan si ate, TJ na lang daw. Yan. Yan, siyempre, ikaw graduating ka na, no? Opo. Ate mo, graduating ka na siya, so congratulations. Salamat. Anong pangarap mo kapag nakakatapos ka Ano nga po ng yung college? mga nursing na lang po ako. Nursing ka na lang? Wala, yan. Kung yan yung passion mo, masarap din baga mag-alaga. Opo. Masarap din sa ospital, laging may mga inaalagaan ka. Maganda to tayo si Nasali po akong artistahin. pageant. Nasali ka ng pageant? Opo. Sali po ng beauty pageant po dyan. Kaya naman pala, pang beauty queen ang tayo. Ito yung tayo ni ate, pang beauty queen. At saka si nanay, kumusta naman kayo, nay? Ay, maiyak ito si nanay. Na ano lang. Kumusta at nandito na ang Team Kalingap? Masaya. Masaya? Excited maray. Excited na kayo. Excited. Okay man kayo dito, nay? Okay man. Masaya naman Kahit kayo. mahirap kami. Pero pag wala na kaming bigas na natulo ako sa asawa ko. Na natrabaho akong binso, nagamas sa bahay. Bahay lang. Yun lang. At saka si ate, ilang taon ka na ate? 17 po. 17 ka na? Opo. Anong ka na? 11 po. 11? Opo. Di kayo sa Oo sa nga po. pangarap niyo. Yun ang importante. Opo. Yan, patuloy lang sa pangarap baga. Maganda sila si tatay. Luluto. Lahat Luto ng nagluluto ng Ay si ate pangalan na ulit? Vanessa po. Vanessa. Yan, ilang taon ka na ate Vanessa? 15 po. 15, masaya ka namang
ikaw sa family mo. Opo. Proud ka naman sa papa mo. Mm. Mm. Oo, okay. Ikaw ate, proud ka naman kay papa mo. Ano masasabi mo kay papa mo? Ano po? Naiiyak. Oo. Naiiyak. Ikaw ate na lang. Ano masabi mo kay papa mo? Ano po, thankful po ako kay God kasi po sila mama po tsaka si papa ang magulang ko. Kasi po kahit po naghihida po kami, strong pa din po sinta. Tsaka nakatiwala pa din po sinta kay Lord. Yung faith po baga, kung baga. Tsaka yung pagmamahal pa rin po. Kahit na po na minsan naaway, po, napipix din po agad. Kaya thankful po ako. Okay, tama naman. Naiiyak na si TJ oh. Mababaw ang luha ni TJ. Parehas po yun ni mama. Kasi masipag si papa nyo kahit madami kayo, napapag-aral kayo. Yung iba, walang nahiwalay kasi laging inom lang. Ibang mga tatay, nay? Kumusta naman si tatay, nay? Ayos man. Mabait Mabait naman? man siya. Responsible Tulong-tulong kami pag wala siyang trabaho, ako nahanap. naman. Kasi dami bagang pinapaaral. Oo. Pinapa-eskwela. Dami mo. Halos lahat may Minsan itsura. na-eskwela Halos lahat sila. maganda, no? Ano lang. 50 lang yung nila, ang pamasahe nila. Binabudget na lang nila. Dahil bali ngayon, mayo kami mamang ning balon basta maka-eskwela lang daw sinta. Oh siya? Kahit walang baon? Matipid po ako. Siya, totoo. Sinasabi kahit walang baon, basta makapag-aral kayo. Pang-ulam lang po. Pang-ulam. lang. Nasana yung mabigay tayong pang-ulam. Bigay po ako ng konting halaga sa kanila mga kalinga. Pero, hindi naman dito magtatapos ang tulong natin sa kanila. At may request naman sa atin Salamat po. si ate Anong Ate gusto mo Julian. yung ate Julian. Ayan po. Bibigay po tayong kaunting halaga sa kanila. Nasaan si tatay? Sinong nahawak sa inyo? Ay, sa'yo na lang, Nay. 2,000 pesos, Nay. Yan. Pang samantalang tulong lang, pambili nyo ng mga pagkain, gastusin, pambiling bigas. Nay? May pambili na kami bigas. Saka, pambaon ba? Salamat po. Sakto po pati unti na lang bigas sa amin. Oo. Salamat po. Matagal na po kasi nagsasabi sa akin si Kuya Eloy na tapos nagang tanong po baga sa akin tungkol sa akin. Sabi ko po, kung may mga dating po, salamat po. Thank you sa Diyos. Tapos syempre po sa Indo. Ate Eloy na. Ay si Kuya Eloy po. Kuya Eloy. Sorry po. Naging babae. Excited. Oo. Sige. Diba guys, sabi yung asawa ko, Gong, may blessing garo kita bukas. Bakit? Oh, Naramdaman? Kasi po yung yung baga mga talatap-tap na Wow. nag-aano dyan. Baka, Daming nag-ano dyan baka sa amin. magkakabili. Ito na talaga siguro ang blessing, Kaya ito, Masaya kayo sa blessing? excited. Malaking halaga nga po yan. Part 1 sa pamilya po ni na Ate Julian. Thank you so much po mga kalingap. Siyempre, huwag natin kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Kalingap Alvin. At siyempre, sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang. At sa aming boss, Kalingap Rap. At sa kay Ate Edna po. Maraming salamat po mga kalingap. Bye-bye. Bye-bye tayo. Bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasanay
ang tingin ng iba. Hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.